11. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee. Bawat tao may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Ang maganda sa ating mga anak ng Diyos, ang kasagutan ay kay Jesus matatagpuan. Baka dyan, Ma'am Dian, ang mga spiritual insights at advice na mula sa man of God, ng ating pastor at patriarch ay magandang anchor ng ating buhay. Tama kayo dyan. Kaya naman today, susubukan nating sagutin ang ilan sa mga tanong na bumabagabag sa inyong mga kakalooban. Kaya mga kabiway ay, tayo na't makinig. Makipagtalakayan, At matuto dito sa Doktor! Okay, maraming salamat sa inyong mga masigabong palakpakan. Isa na namang mapagpalang hapon sa ating lahat. Alright, no? So, it's always a joy, no, to have this show. Siyempre with my co-host, magaganda at wapo co-host ko. No? So, it's always a privilege to have this kind of ministry. Ayan, no? And we would like to thank also yung ating mga viewers, no? Especially yung mga ka-BYIs natin na talaga namang sila yung sumusubaybay sa ating show mula pa nung season 1. Wow! Parang ang tagal ng show natin. Oo, pero it's been like barely 3 months na ginagawa natin itong Doktok natin. mga 3 months na pala, no? Yes, so pero hindi ko lang sure. 3 months na ba? months na ba? Parang more than, Tanda mo na. Yun nga eh. parang 3 or 4 months na Yes. yata. Oo, and dami na nating natutunan, no? Starting yung mga first first episodes natin, di ba? We are discussing yung ating mga lessons, di ba? Yung sa discipleship natin, and then we transition nga dito sa sa leadership, and then we have now this segment also, yung ating From the Pastor's Heart. No? Talaga namang lumalaki, gumaganda ang mga usapan natin dito sa Doktor. Kaya palakpakan naman natin ang ating mga sarili at syempre ang ating Panginoon at syempre ang ating pinakamamahal na pastor. Ayan, no? So, batiin natin ang ating mga viewers sa ating FB Live na meron ng 19 plus na viewers. Wow! At syempre sa ating Zoom, ayan, we have 12. Okay, no? So, ayan. Okay, mga ka-BYI, no? So, actually, may sinend ang ating pastor sa ating GC, especially dun sa enrolled na mga DOC. So, isa siguro sa mga dapat natin gawin, mga ka-BYI, is gisingin. Tama? Gisingin nga natin yung ating mga yung ating mga ka-BYIers. Ayan, no? Sabihin nyo sa kanila, ayan, mag-tune in na kayo, manood na kayo ng live, pumasok na kayo sa ating Zoom conference dahil nagsimula na ang ating Doktor. Ayan. Okay, sino nga ba ang mga nasa Zoom natin? Ma'am Faye, batiin natin muna sila, i-acknowledge natin. okay, batiin natin ang mga brethren natin sa Claveria, si Brother Pipo. Nasa Claveria ba si Pipo? Nasa Laguna Representative brethren ng Hello, Claveria. Pipo. Ayan na. Lakas maka-turtleneck sa Brother Pipo, Alright, no? So, Next From is Hong Kong. from Hong All Kong. the way from Hong Kong. Si Sister. Ana Rose. wow! Hello, Sister Ana Rose. Ayan, no? De bale, anong gusto mong chocolate, ma'am? Hindi, Chocolate, inaantay ko mga pa yung chocolate. mooncake. Mooncake? Oo. Ay, bakit may pa-mooncake si Ma'am Si Ma'am Ana Rose. Oo nga. Oh, Ma'am Ana Rose, so bagong ligo. Mukhang first time mo maligo ngayong week na to, Bastang basa-basa yung buhok natin. Okay. Ayan, no? So, regards po dyan, no? Regards dyan. We miss you here at HBBC. Alright? Okay. Kamustahin din natin mga brethren natin sa Hawaii. Akala ko kanina picture, nakatulog pala sila Sir M at si Tito Sam. Hello po. Ayan, no? Welcome sa ating DOC. Ayan. Okay, sino pa dyan?
Meron din nasa tayo Zoom mga natin. brethren sa lawag. Lagasca Eh, family. syempre, di ba? Hindi uma-absent. Oo, Yes, always consistent. present, consistent. Tsaka maaga sila laging nag-tune in. Oo, tama. Our Lagasca family. Pero mukhang kulang sila ngayon. Wala si Sister Nalalagas Princess. na ata sila. Oo, at si, Lumabas daw. alright, okay. We have brethren from Claveria. Okay, yung mga brethren natin from Cabrera. Hello, Pastor Dennis! Tumaba si Sir Dennis, Pastor Oo, Dennis. tumatama tayo, Sir Dennis. Lumulusog. Ayan, no? So, thank you, Kilaveria BY Ayers. Ayan. Hello din sa mga brethren natin dito sa main sanctuary. Parang tulog pa sila. Yes po, no? May mga ilan po tayong mga ka-BYIers who were able to join us today dito sa ating sanctuary. Pero syempre, limited lang, no? And they are observing yung ating mga safety protocols, no? So, may social distancing po sila, 1 kilometer apart po sila. Oo. And naka-face mask and face shield po sila. Ayan, no? Okay, so may mga ilan-ilan rin po tayo sa mga Zoom natin. Pwede po ba ipakita muna natin yung ating mga videos? I-open natin. Ayan. Okay, so tuning in also today, ayan po si Preacher Glenn. Hello, Sir Glenn from Hawaii. Ayan, nandyan rin po si Aseret family. Ayan, siguro ito si Blessy. Hello, Tita Blessy Beng. and Tita Beng. Ayan, no? Welcome po sa ating Dokto. Ayan, no? So, we have more BYIs coming in. Ayan, no? Please, sa ating mga BYIers, kung meron kayong mga kakilala or meron kayong mga ka-close sa ating BYIers, please inform them. Ayan, to please tune in, no, sa ating Zoom conference. Okay? Alright, so then pa-update lang kung ilan na tayo sa ating FB. Ayan. So, FB. Ayan, we have 24,000. 24,000. Tika, saka Oo, basta na no? So, napaka-exciting talaga ng araw na ito kasi alam mo, yung topic ng yung sinildi pastor na topic niya, how to reach your promised land. So, lahat tayo kasi we have our own promised land. Pero syempre, yung tayong mga Christians, once the time we got saved, no? So, ang Panginoon, meron siyang lupang pinangako para sa atin. At palalaman natin kung paano tayo makakarating sa promised land na yan, okay? Sa lesson ng ating pastor. Pero syempre, meron kaming hinanda. Ayan, ito yung syempre exciting sa talakayan natin, no? Yung meron tayong icebreaker, may game tayo. Okay. Ayan, so yung game natin for today, ayan, ang title nito is Let's Vote In. Let's Vote In. Bakit nga ba Let's Vote In? Kasi itong hinanda natin, no? So it's actually a simple Bible drill. Wow, simple. Simple lang, ha? Alam naman natin ang mga BYIers, ano na yan, eh? Mga ano na yan, mga Sanay na yan batido sa sa Bible na sila sa drill. Bible. Especially pag lumaki kayo sa Sunday school, no? Yan yung mga pinapagame ni na Ma'am Vanji, ni na Ma'am Tita Tito Mel. Melinda, Daisy. Tita si Daisy. Ma'am Cora. Yan yung mga game natin sa Sunday school noon eh. So ngayon, itong Bible drill natin, we will be asking you to look for these words, no? So, words po ang hanapin natin. Siyempre, Bible ang hanapin. Ano. Oo. So, yung mga words na ito are actually compound words or phrases. Wow. Sir John Joseph, ano nga ba ang compound words? patay tayo dyan. Ano po? Compound, nasa isang area lang sila. Nasa isang compound lang sila.
Ang naisip ko Kapitbahay yung pa. ano eh. Ah. Ang pumasok sa isip ko yung compound eyes ng fly. Na ano ma'am? Yung fly, yung mga insekto. Parang mas complicated sa Parang mas mag-isip. mahirap yan. Ang hirap pag-ipag-usap kay Ma'am Hean. May mga insect siya. Hindi ko siya ma-hits. When we say compound words, is actually, isang word lang siya, pero dalawang words siya na Sama. pinagsama. Like bahay, kubo, di ba? So, bahay at kubo, pero pag pinagsama mo siya, iba na yung meaning niya. Okay, no? So, may compound words ito. So, we will be asking you to look for these words through these verses. So, dalawang verses po ang ibibigay namin. Okay? So, Iba hindi talaga lamang pag po ito i-English, compound words, may mga phrases rin. And itong mga phrases, dalawang keywords lang ang nandoon. So, bahala na kayo kung na-figure out kung ano yung phrase na hinahanap Yes, natin. based dun no? sa dalawang verses na Yes, ipaprovide. based doon sa dalawang verses na binigay namin. Pero mostly sa mga ibibigay namin na words is as is na. Kung ano yung natagpuan ninyo, pagdugtungin nyo lang, yun na yun. Pero may mga phrases and may mga medyo pinahirap lang na. No? Pinahirap lang na items. O, para may twist naman. At syempre, para maka-join ang lahat, iba po ang questions natin for our FB Live at iba rin po ang question natin for our Zoom participants. Para sa ating mga Zoom participants, sa chat box po tayo at syempre sa mga FB viewers, sa ano po tayo? Sa FB Live po tayo. Okay? So I will be monitoring yung ating FB Live. Okay, meron po bang prize ito? Yes. Okay, no? So, Ano bang price, Sir Brian? yes. Masigabong palakpakan. Hindi, magbibigay talaga tayo ng actual Oo price nga. ngayon. Parang gusto kong mamigay ng ano ngayon. Magkano Ano? ba ito? 10 items times 100, 1,000. Wow. So, 30 pesos na lang na load. 30 pesos. Oo, 30 pesos na Sige, lang na load. i-sponsor na lang natin. Okay, ayan, no? Bilang mga professional po at pinagpala po ang mga co-host natin by God's grace at i-sponsor po namin ang prize ngayon. Wow. So magkano? 50 na, ma'am? Para 30 ano tayo? 50. Magkano? 10 times 50, 500. Sige, 30 pesos na lang. 30 pesos na lang. Oo, may 30 pesos load kayo, ha? O, sige. Pag Sige. tama ang inyong kasagutan. Ayan, tapos isend na lang yung number nila sa'yo, Sir Brian. Yes, ako na lang po ang mag-load kasi meron po akong business na loading. Kaya pala magpapaprice kasi magne-negosyo. Ayan, okay. So, ang ating first game, ayan, ang ating Ayan. first word, So, handa na yung mga Bible. yes, pakihanda na. Nakamonitor ka, Sir John Joseph, sa FB natin? Alright, sige. Okay, pakihanda po ang ating mga Bible. Ayan, no? Ito po ang unang word po natin ay para sa ating mga Zoom participants. Zoom participants. Okay, ang first word po natin, Proverbs 15:13. Sixth word from the beginning. Proverbs 15:13, 16th word, sixth pala, ika-anim mula sa simula at yung second word naman natin is 2 Corinthians 6:3, 12th word from the last. 2 Corinthians 6:3, 12th word from the last. Go! Zoom participants po to, ha? Yan. May sumagot na si... Wow, ang bilis. Wow, ang bilis naman yan. Sino yan? Si Jay. Sino si Jay? Jericho daw. Jericho. Si Brother Jericho. Okay, may sumagot na at ang tamang sagot ay cheerful giving. Ayan, palapakan naman natin. Alright, congratulations, Brother Jericho. Ayan. Okay, let's go with our second word, Sir John Joseph, para naman ito sa ating mga FB Live viewers. Ito naman ang ating second question. Ayan. Ang isang word ay last word from the book of 1 Chronicles
chapter 29, verse 9. Last word from the book of 1 Chronicles, chapter 29, verse 9. At yung isang word, fifth word from the last, 1 Peter chapter 1, verse 8. 1 Peter chapter 1, verse 8, fifth word from the last. Alright, go! Ayan, sa ating mga FB viewers. Marami tayong mga nanonood sa FB. Oh. We already have 35 by God's grace. Wow, wala pang sumasagot. Ayan. Hihirapan at sila. Nahihirapan sila, sabi nila. Ano ba to? Delete kasi yung sa FB Live natin, di ba? Mas nauuna. Alright, yung ating, ang ating verse po, ang first word is 1 Peter 1:8, fifth word from the last. 1 Peter 1:8, fifth word from the last. And second, 1 Chronicles 29:9, May sumagot na yata. last word. Ayan, I think we have a winner. Ayan, no? Actually, sinend ko sa kanya yung sagot. lang. Congratulations, Ate Dayan Asuncion. Yes, ayan, no? Congratulations. Congratulations. Ayan. Tingin mo na lang kay Kuya Brian yung 30 pesos na loan. Actually, may utang pa ako sa kanya na 50 pesos na load. Oo, ayan, maraming. Okay, congratulations, Dayan Joy. Kaya naman pala nakuha niya kasi may joy. Ayan. Unspeakable joy. O sige, yung third word natin, Ma'am Mayan. Yes, for Sige. the third word. Okay, so ready? Para Ito sa yung third Zoom word natin. para sa Zoom. Zoom participants Zoom naman participants, tayo. ready na? Okay, so for the first word, Isaiah 25:1, 10th word from the beginning. I repeat, for the first word, Isaiah 25:1, 10th word from the beginning. At saka yung second word, Titus 3:15, 11th word from the beginning. Again, for the second word, Titus 3:15, 11th word from the beginning, go. Yan. Yan. Okay, ha? Ano kaya yun? Ayan. D-Love? Love? Lovely. Love us? V-love. Dilaw. Kulang ata bilang natin ah. Oo nga. Double check. Titus 3:15. Baka si Kuya Brian ang nagkamali. Ang gumawa ko ng game natin ay si Ma'am Love Faith. Hindi Patay po tayo. kami, nagpapasalamong kami. Oo nga. Titus, wait lang. Titus 3:15. Tingnan nga natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, Oo nga. nine, Baka hindi po. Isaiah. From the last. From the last po. Ayan, I think meron Ayun. na nakakuha. Si Brother Jericho. Brother Jericho ulit. Ayan, congratulations. Oo, makinig po ng mabuti kasi yun po. Dapat Ayan, yung 10th word from the 10th word from the last, Oo. hindi from the beginning. From the beginning. Ayan. Kasi- Sisingilin natin si Ma'am Love Faith ng 30 pesos. Pero buti na lang, ginamit ni Brother Jericho yung kanyang yung Wisdom. kanyang wisdom. Wow, congratulations. Ang tamang sagot is Wonderful love. Claveria brainstorming daw kasi yun, Brother Brian. Ano po, ma'am? Brainstorm Claveria daw. brainstorming, sabi nila doon. Okay. Ano pala? Teamwork Oo, siguro teamwork yung sila. ginagawa. Papiyahan sila. Ayan. Okay, so let's proceed with our Fourth question. So, ito Okay. ang tanong. ito ang at Ayan.
sa ating FB Live. FB Live naman tayo. Okay, so ang fourth question natin fourth word. So, unahin natin yung second word. 31st na verse, chapter 14. Fifth word. Complicated yata. Sige. Okay, ulitin ko para hindi kayo mahilo. Okay. The book of Matthew, 31st verse, 4th chapter, and it is the 5th 14. word. 14 14th chapter. Yan. Ako na yung nahilo. Diretsuhin ko na lang. Matthew chapter 4, verse 31. 14. 14. Matthew 14. 14:31. 31. Kailangan na yata magpalit ng glasses ni Ope. Fifth to the last. Yeah, that's for the second word. Okay? And yung first word natin ay chapter 2, verse 17, fifth word from the last, and the book of Revelation. Go! So yung first word, Revelation 2:17, fifth word from the last, and yung second word is Matthew 14:31, fifth from the last. Oh, so both na fifth from the last. Sige, paunahan. Sa Facebook. Sa Kawawa FB talaga tayo. pag mag-isa ka lang dyan, no? Dapat teamwork talaga dito. Teamwork. Kaya may Okay, sumagot. meron ng sumagot. Ayan, no? Si Sister Gretchen from Australia. Yay! FB Live tayo, di ba? Ano tayo? FB Live tayo. Direct pala. Sorry, Sister Gretchen. Isa prank. It's a prank. Isa Ha? prank. It's Diane Joy Asuncion ulit. Okay, ayan. Mukhang kinokompetensya na ako ni Diana. Mukhang may balak ninyong magpatayo ng loading business. Okay, no? So, ang ating winner ay again, Sister Diane Joy. The correct answer is Correct answer is saving faith. saving faith. Ayan, saving faith. Ayan. Ayan. Sorry, Sister Gretchen, ha? Oo, sa ano pala kami FB Live. At kahit na manalo ka naman, Sister, wala naman kayong prepaid sa Ayun. Australia. Alright, no? So, ito na po yung ating ikalimang tanong. Okay, yung ikalimang tanong natin ay para sa ating mga Zoom. Okay ha? So, ang gagawin ko, ibibigay ko muna yung verse. Okay ha? Verse muna ang ibibigay ko. Okay. 1 Chronicles 29:29. 1 Chronicles 29:29. Ang other word is Psalms 92:14. Psalms 92:14. Sa 1 Chronicles, 8 word from the beginning. Sa Psalms, 6 word from the beginning. Okay ha? 1 Chronicles, 8 word from the beginning. Psalms, 6 word from the beginning. Go! Wow. Okay, I think we have a winner. Talagang ano, no? Mabibilis. Tulungan sila. Tulungan talaga ang ating mga Claveria team. Okay, no? So, ang nanalo ulit, Team Claveria. Alright. Congratulations. Okay. Tamang sagot ay Ang tamang sagot ay first fruit. Ayan. Okay ha? Ilang paalala lamang po ang gamitin po natin ay ang ating mga Bible at wag po ang ating mga application. Okay ha? Ang mga cellphone application ninyo, wag gagamitin. Bible. Okay. Kasi sa ating mga believers, especially dito sa Hosanna, honesty is the only policy. Yan ang sabi ni Pastor June. Ayan, no? So, wag pong magdadaya. Okay, ha? So, baka Sister Diane Joy, ikaw na naman ang manalo dito sa FB Live. Oo, baka lang. Okay, so ito na yung ating ika-anim na word. 6 word. Sir JJ. Yung mga verse muna, sir, para may thrill daw. okay, sige. Genesis chapter 24 verse 26.
Genesis chapter 24, verse 26. The second word, Isaiah chapter 47, verse 2. Isaiah chapter 47, verse 2. Sa book of Genesis, seventh word from the last. At sa book of Isaiah, ninth word from the beginning. Go! Okay, zoom tayo, no? Right. Live. Ay, live pala, Live, sorry, live. live. Sabi ni Sister Joanna, watching. Hindi po sister. Hindi po yan ang sagot. Hindi po watching. Pareho sila ni Brother John Ray ng sagot. Ano? Watching rin. Marami sila, magkakapareho ng sagot. Watching. Nagkopyahan Hindi sila. po yan. Genesis 24:26, seventh word from the last. Isaiah 47, verse 2, ninth word from the beginning. Isip-isip. Ayan. Ayan, Wala pang no? Medyo sumagot. Bilang-bilang. related ito sa current situation natin yung sagot. Ayan. Okay, so ang hinahanap natin na word, wala pang nakasagot sa FB Live. May sound ba sa FB Live? Baka hindi nila kami napakinggan. Bilang-bilang. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Wala pa, Sir Brian. Wala pa? Uncovered. Si We have a winner. Ay, wow. Doc Lester Sigabo. Ay, meron bakit mo? Yes, Cricket, ayan. cricket. Ang correct answer ay lockdown. Ayan, no, lockdown. Okay, congratulations, Doc. Ayan, bakit parang walang pumapasok na comments sa akin? Wala na palang load. Oo nga, no, wala na pala akong data. Okay, no. Alright, congratulations, Doc Lester. Okay, so ito na yung ating ika-7 word. Okay, ayan yung ika-7th word natin. Zoom tayo, zoom. Okay? Ayan. Deuteronomy chapter 6, verse 7. Ay, sige. Mali pala. Mali. Sorry. Ito yung ano natin. Genesis chapter 6, verse 8. Genesis chapter 6, verse 8. And yung other word, 1 Peter chapter 3, verse 6. Yung from the book of Genesis, fourth word from the beginning. At yung from the book of 1 Peter, last word. 1 Peter chapter 3, verse 6, last word. And fourth word from the beginning, Genesis chapter 6, verse 8. Yan. Ito, ano lang to eh. Pag nakuha mo na yung ano. Yung isang word. ano ba yung clue niya dyan, Sir Brian? Ma'am? Ano yung clue dyan sa word na yan? Ano to? Nakakaano siya? Nakaka-amaze. Nakaka-amaze. Nakakagulat. Nakakagulat. Ayan. We have a winner. Lagasca family. Ay, hindi. Ay, hindi. Hindi daw. May nauna ba? Pasukin. Ay, so ano po kasi? Ay, Ayan, sige po, so pasok. pasukin nga. Okay, so ang nanalo, ayan, is HBBC Pasukin. Ayan. May last isa tayo, last. Okay. Itong last natin pang genius to eh. Ay. Pang genius. Ayan, so ano na lang ha? Ano to? Both FB Live and Zoom. Ayan, FB Live and Zoom. Okay. Ito ang ating last na word. 8th word. Okay. Ang mga words na to, ayan, kailangan yung i-figure out kung ano ito ha. So medyo ano siya, hindi siya as is, okay? Ang ating word, first word is Colossians 4:14. Colossians 4:14. Ang susunod na word, Deuteronomy 6:7. Deuteronomy 6:7 ang second word. Sa Colossians 4:14,
word from the beginning. Sa Deuteronomy 12 word from the beginning. Go. Ay, ang bilis. Ang bilis naman. Okay, may mga bibilis na sumagot. Ayan. Sa ating Zoom, Si ... si Reconnecting. Naglalag ba? Ay, yun na. May Tingnan pangalan natin na. yung pinakauna. Sino? Si Sister Gretchen ang sabi niya, physician talk. Okay, tama naman yung word na physician. Okay, no? Pero ang nanalo ay, Si ... sino po si Dat? Sino mo si ... Ha? Kuya Lester? Sa Facebook. Sa Facebook naman, ang nanalo ay, ang nauna po ay si Sir Lester. Okay, at sa ating Zoom. Zoom ay, Si ... okay, si sister or brother ... Pero ang tamang kakasagutan po ay, ang words po natin ay, Sister Joanna daw. Ayan. ang words natin ay physician at talk. So, ang hinahanip natin dito ay doctor. Kasi nga, physician, doktor. Ayan, no? So, Lu, alam nyo ba na ang isa sa mga physician sa Facebook ay si Luke? Ayan. Okay, ayan, no? So, there you have it, no? Palakpakan naman natin yung mga nanalo, yung mga magagaling natin na mga BYIers. Congratulations! So, pakisend lamang po yung inyong mga numbers, no? So, medyo ang tiba-tiba ngayon, ang HBBC Claveria. Ayan, no? So, congratulations. Please send us your Cellphone number. Sa akin na lang po, no? So, congratulations. Okay? Alright, so at this moment po, ayan, I know you are all excited. So, kasama na po natin ang ating pinakamamahal na pastor para sa ating pinakabagong episode na From the Pastor's Heart. Good afternoon, everybody, to one and all, HBBC family, and most especially to our BYIers. Amen. Nakarating sa aking opisina ang isang tanong. There are many questions, but let me just try to address this one because I believe it's the most relevant, and I believe we should provide biblical answer to this honest question. Dear Manong Medi. All right. Dear Pastor, as Baptist believers, what is our stand about Christmas? Of course, I don't believe in Santa, pero okay po ba na mag-caroling? Okay po ba to join a Christmas party? Okay po ba na makipag-exchange gift? How about decorations po like Christmas tree and parol? Okay lang po ba na gawin namin sa bahay? How I supposed to respond when they greet me Merry Christmas? May mga nabasa po kasi ako na articles na Christmas is a practice of pagan. Thank you po for enlightening me. Before we move any further, manalangin muna tayo. Our God, gracious Heavenly Father, we thank you for this afternoon. I pray that you will bless our time together. And as I'm going to answer this question, it's an honest question. I would like to give an honest answer. And I know there are many follow-up questions on this, but help me, Lord, to establish the foundation from which we can transition. Nangruna po kada kami. This is, sabi nga namin, the Philippines is a Christian nation, but actually it's a pagan nation. So I pray that this truth will serve as a foundation nga mabalimi apo nga surutin. And bless also the lesson I'm going to share in Jesus' name. Amen. Okay. Well, for many years,
we've not taken into consideration and deep study regarding this matter on celebrating Christmas. But last year, I think, Pastor June started to discuss with our church family what we believe as HBBC concerning the celebration of Christmas. First of all, we do not celebrate Christmas. Christmas, Misa, and for all its definition, however it is defined, its origin and root is not in the Bible, but it is of pagan origin. There are several may ilang mga historical background tungkol dito sa pagsimula ng Christmas. But I think one of which is during the Roman Empire, when the church was starting to apostatize, kasi nag-apostatize ang church eh. Yung mga early believers, lumihis sila sa tamang paniniwala. From one false teaching after the other, nag-evolve. Kaya ang dami ng mga rituals and practices na pinapractice ngayon in the name of Christianity. But they all started from one error after the other. So, church history is 1 year in the Bible College. Anyway, this one of which is itong Christmas. May mga pagan celebrations about pagan gods. And then, ang style kasi nung mga unang apostate churches, pag sinabing apostate church, a church that has departed from the truth. Yan ang ibig sabihin ng apostate, lumihis, umalis sa katotohanan. Marami kasing mga, tawag dito, Christianize ng apostate church na pagan practice in origin. Halimbawa, yung pagbibinyag ng bata, may pagan origin yan. It was already a practice of pagans, but when this apostate Christianity begin to flourish, they wanted to include everybody. Diba? So what they did, they embraced the pagan practices and Christianize it so that everyone is Christian. You are Christian by name and you are free to practice all of your pagan practices, but you're a Christian by name. So isa sa mga ehemplo ay itong tinatawag na Christmas. Pagan ang origin nito. Pero para ma-include na rin sila sa Kristyanismo, Christianize na rin yun. So, as Baptist, we do not celebrate Christmas. Kaya, we should refrain from saying Merry Christmas. Although nandun yung pangalan na Christ, pero masket misa ngamin dayjay eh. And we do not believe that. So we must refrain from saying Merry Christmas, passing out text, or even posting on social media ng Merry Christmas. Secondly, it is safe to say Merry Christ's birth. Diba? Oh, by the way, before we get into that, therefore, kung yung Christmas na kung saan yun yung reason for all the decorations is wrong, then it also follows that all the Christmas decorations are wrong also. Kaya mapansin nyo dito sa ating church building, we practice what we preach. That is why we do not have any Christmas decoration here. Walang Christmas tree. Wala namang significance sa Bible yan kahit ano. In fact, meron nga sa Bible yung sa book of Jeremiah or Isaiah yata, yung nagtungo siya, nagputol siya ng kahoy, sabi niya, at gumawa siya ng parang ganun nga, Christmas tree. But it is a pagan practice. So wala tayong parol. Ngayon, how are we going to deal with our families, relatives, and friends
Kasi ito yung isang mahirap na bagay na kinakailangan nating panindigan, pero hindi naman dapat tayo creating enemies because of this stand. So, for example, one time, somebody, good heart naman kasi siya, good heart. Gusto niyo mag-offer na magbigay ng Christmas decoration dito. Pero, nagtanong muna siya, sabi niya, Pastor, okay ba sa inyo yung ganito na decoration? So, yung pagtatanong niya, I guess, he was wondering if we practice it or not. Which is, I'm happy kasi itong mga kaibigan nating mga hindi natin members sa church, they're beginning to realize na, uy, handan sa nga kwati Christmas. Pero unlike other religions kasi na hindi nagpa-practice ng Christmas, parang galit kasi sila eh. Galit ang dating. Di ba? Galit na galit ang dating. Kaya tuloy, hindi maganda yung image at yung reputation. So, tayo, we have to stand, but without creating unnecessary enemies. So, ang sagot ko sa kanya, salamat. Sabi ko, siyempre, pag thank you ak ijay saan nga DJ itid nangam DJ kind heart. Di ba? So sabi ko sa kanya, ay salamat. Pero kami, sabi ko, we believe in Christ's birth, but we do not believe in Christmas. Di ba? Naniniwala kami sa Christ's birth, pero hindi kami nagpa-practice ng Christmas. So therefore, because we are not practicing Christmas, it follows we are not decorating Christmas decorations in the church. Kaya wala kayong makita dito. Okay? Kaya it also follows din na yung mga caroling, hindi na natin ipinapractice yan. Recent, sa mga nakaraan, we've been doing that. Kasi nga, nagki-Christmas pa tayo noon eh. May Christmas program, Christmas party. Pero, this issue was brought up and we prayerfully studied. Only a fool does not change his mind. Alam nating maling position, but mo perpetuate kung alam mo na palang offensive sa Word of God at offensive sa Panginoon. So, nag-transition ngayon yung church natin. Iso nga ti goal na dito yung kakabsat, young people and all my fellow Baptists out there. Inuton tayo nga ukasan, digito yung rituals, traditions, nga haanmot nga biblical. Amen. Ni mama idiubi nga katapo no November na kata mapanaalan tay maleta nga nakabangbang city angot nan. Agassemble ti Christmas tree ama. Palagip mo? Tapos da kami bapang kam agisabit te nagbubukol. Pagin nagawa mi kini preacher Glenday Jay. Di ba? Tapos agikabil ka ti gifts and so on and so forth. Now, hang ko mabalin nga addressan nga totally kasi adada ngamin dito kadeti nga question. Whoever asked this question, no adada digid clarifications nga kayat mo nga maamuan or any of you, mas maganda na i-personal mo na lang ako kasi nang runa itatagat this is a transitory. Nasa transition tayo na maakal, kan maikat, maukas, digito yung ritualistic traditions that we've been practicing for a long time. So, if you want more clarification on this, you personally message me, nang runa kada kayong agubra ti opisina kasi the question is, should I join a Christmas party? Just personally message me on this. I'm not saying it's a case-to-case basis, pero kailangan nga careful tayo dito panag-stand tayo nga amo tayo titakder tayo. We don't believe in Christmas, we believe in Christ's birth. So we don't practice Christmas traditions and rituals. But on the other hand, so dito second nga kayat ko ipakita kada kayo, ti dapat i-emphasize tayo kakabsat nung mampahantay mamati nga talaga nga 25 ti birth ni Jesus Christ. There is no verified fact to testify and validate nga ti birth ni Apo Jesu Cristo kat 25 nga talaga. All of this kat it's a part of the tradition. Iso nga
datayo as Baptists and as God's people, as believers of the Bible, ti-emphasize tayo, DJ message ti Christ's birth. Alaan tayo dito yung opportunity since people are aware about the birth of the Lord Jesus Christ. Alam tayo dito yung agundaway kit di nga ag soul winning. No, da mga awis kada kayo, alakat hanga deti maki-compromise ka, ngam ti goal mo lat ta ijayan, sika kumat instrument nga makaiburay ti ebanghelyo ti Apo. DJ ti may sa maibagag ijay. Kasi no kuna dagat, Christmas party tayo itong kastoy, kuna dagat siyempre, Christmas party ang hamat nga ni Jesus Christ ti center kan object di party, no di kat ragrag sakmat. So, haan nga talaga nga maibagam nga Christ-centered nga celebration dayjay. Being a part of the company or office or the school, I think ti safe ijay nga aramidem, kararag ka, prayerful ka, ingka, ngam ti goal mo ijay, kat maikan ka kumat gundaway nga agsarita. O, di ba? Kat kunam, alakat tata, this is year end. First of all, it's Thanksgiving to the Lord. Kunama, year end. And then secondly, may palagip kada tayo ti panakayanak ni Apo Jesucristo, the real message of the birth of Jesus Christ is in the gospel. And the gospel is the death, burial, and resurrection. He was born to die. Di ba? Naiyanak tapno matay. Kat natay iso na tapno agbiag tayo. What a sacrifice. And the real essence of the coming of Jesus is nonsense. All of these things, no awan ni Apo Jesus iti biyag mo. No awan king ka ti eternal life. Iso nga the greatest gift, we have all of these gifts, but the greatest gift that we can ever receive is the gift of eternal life. Masapol nga, dayjay tayo nga vocal, kakabsat. Hanga dete, napangka, nakitayo-tayo, for the sake lang nga makitayo-tayo, ngam awang hangkamot nag-stand, hangkamot lang nga nag-share, uno tayo sika ko man lang pinagkararag, dagat ko na, sakbay man lang agkararag tayo, kat bayan nyo man tayo i-share ko dito ko na, di ba? So, dapat kasjay iti kwa tayo, iti role tayo, kada ito yung year-end as Bible believers. Okay? So, if you want more clarification on this, i-message Daktulatan personally, Provi Cadelinia official. DJ Kwak, DJ page ko, Provi Cadelinia official page. Yes. So, just send me message. Ngem, I hope I made my point clear. We do not believe in Christmas. Therefore, we do not practice the rituals and traditions that follow what Christmas is all about. But we must be careful in explaining it to our friends. Nangruna da tayo agad, ag-transition tayo eh. We are in a transition. Iso nga, haman nga dete biglang in-inot. Ngam no, di kita simple things like caroling, haan ng kakabsat, haan nga talaga nga kwadejay. Kung kunadagat Pasko, magbigayang kunanagat haam mo data, dumapang kamot dumawat eh. Ala kubrador, agkuti-kuti ka. Kunana, di ba? Di ka tumugaw, ngem tumakter ka. O, di ba? Kaya alam nyo, kung siyempre pandemic ngayon, crisis, Kuya Braille, ang maganda, magsalad ka na lang. Salado ang pintuan, salado ang bintana, salado ang ilaw. Magsalad na lang tayo. Okay? So, I gave a general statement from the office of the pastor and from the pulpit. Okay? So, if you want more clarification, some detailed questions, feel free. Don't hesitate. Hangkay nga kanon. Okay? Hangkay nga i-public. Yan the pulpit. I want to help you kasi amok nga amin tayo kat talaga nga maawatan nyo mo't dangat ang kakabsat. May permik ng runay dagat madamat Baptist distinctive kat pati dito agat masapol nga talaga nga addressan tayo once and for all. Oh, iso nga no may kay ayam may awan kakabsat dito eh. Oo. No dadaman siguro digite ikan tayo ti kaslang gifts. DJ kat for the sake of kindness. Don't do it in the name of Christmas. Haan nga mangtod ka ti gift in the name of Christmas. Kasi yung, mali nga yung Christmas eh. So
So don't ever give gift in the spirit of Christmas. No. But in being a Christian, you do kindness and you want to win them to the Lord. Amen. So, kas jay di jay. Kas la dito agat, mabaling nga di gito ito workers agat, baka ikaktumot ti appreciation gift di gito. Not in the name of Christmas, but as a year end, just to appreciate them. Amen? Kaktumot isuda ti agpapada nga kwa, nga puro right nga medyas. Okay. Puro kan nawan nga medyas. Alright? So again, if you have any question on this, feel free. Just message me, okay? Amen. Just let me know and we will be glad to answer that. Maybe Pastor Jun will also give some feedback on Monday night. Bukas ng gabi, abangan nyo. Malamang ay may mga further pa na paliwanag na ibibigay si Pastor Jun sa atin. Because I know he will research on this as well. Okay? So, praise God for that. What time is it? Okay. Gaputa magipit deti, time tayo kakabsat. Clear ba, Kuya Brian? Day? Oo. So, naawatan nyo na. Wala, hindi tayo Merry Christmas dito. Okay? Kundi, ginagamit lang natin itong season na ito to speak on the message of the birth of Christ. The essence of the birth of Christ is the gospel. The birth of Christ points to the gospel. Okay? Without the gospel, there is no essence of the birth of Christ. Without the birth of Christ, there can be no gospel. Okay? So, now, hanga deti i-share kun kwa pelang madamdaman to deti how to reach and possess your promised land. So, stay tuned. Into no damdama kakabsat jay pulpit, isuntot iburay ko deti how to reach and possess your promised land. Can you print the other lesson? I would like to give a lesson, kaputa may panggapti question and answer dito from the pastor's heart. Who among of you has a trouble and problem finding and knowing God's will? Sino kada kayo ti medyo marigatan nga, anong atatwil ti apo ti biyag ko? Kayo ba ay tinanong na ko na yun, Brad, paano ko ba malaman ang will ng Diyos sa buhay ko? Di ba? Kasi ganito. Now, we have provided, Pastor Jan, I provided some biblical guidelines na kung saan makapagbigay sa iyo ng idea on how to make decisions concerning God's will in your life. Pero ang aking i-discuss ngayon, bakit nga ba minsan malabo tayo sa will of God? Malabo. Hindi natin maunawaan yung will ng Panginoon. Kasi, alam nyo mga kapatid, gusto kong maunawaan nyo, God wants you to know His will eh. As much as you and I want to know God's will, much more pa sa ating Diyos. That's why He gave us the Bible. This is the complete revelation of all the will of God for men. Ito ang kumpleto na revelation ng Diyos ng Kanyang kalooban plano sa buhay nating lahat. Okay? So ang aking gagawin ngayong hapon, bakit pagka minsan, parang hindi natin maunawaan, hindi natin makita. Bakit malabo? Siguro may mga friends, even you yourself. Kaya ngayong hapon, let me share to you the 6 questions to ask when you have a trouble knowing God's will. 6 questions to ask. Ito ay 6 na tanong na kinakailangan mong sagutin when you have a trouble knowing God's will. Kasi ito, establish ko muna yung foundation ha, mga BYIers. Kaya't mo nga maamuan ti will of God, faith, much more kiniya po Diyos. Gusto niyang sabihin sa'yo. In fact, that is the heart of God. He gave us the Bible, He gave us pastors, so that you will know all the will of God in your life. But why do you have a trouble knowing the will of God? So, these questions, pag na-answeran mo ito, at na-addressan mo na, I believe, hindi mahirap para sa'yo, na malaman at maunawaan ang will ng Diyos sa buhay mo. Okay? Now, number 1 question. Why is it that I have a trouble knowing the will of God? Number 1 question. Okay? I'm not sure. Nandyan na ba sa PowerPoint? All right. There you go. Number 1. Ask yourself, what are the pet sins I'm holding on to? What are the pet sins I am holding on to? Ang kana sound ti pet sin. Te pagregado. Okay? Now,
isa sa mga hindrances kung bakit kahit matalino ka, hindi mo malaman ang will ng Diyos because sin has corrupted the mind. In other words, parang sa computer, sin has, it's like a virus. It's like a bug that gets into the system of the computer. So kahit sabihin mo pang mahal yan, kahit sabihin mo pang it's the latest pero pinasok ng virus, it's a bug, so it does not function like it should be. Kaya as Christians, one of the reasons why we have a trouble knowing the will of God is most likely, sabi ng Diyos, kasano nga ibagaking kati pagaya takot, di kamot willing nga mangibot ka deta. So ang punto ng Diyos dito, if you are willing to let go of your pet sins, it's easier for God to let you know His will. Iso ano ko na, apit yak maamon ti pagahitan ti Apo, evaluate di biyag mo. Baka adada bad habits sa salita ito, baka may mga obsessions ka. Obsessions. Okay? And once nga naipakita ti Apo, kasi alam mo ang Diyos, alam mo, eto sa Bible nakita natin, God will also test you Kasi alaman, ibatan man deta ko na ti Apo, no hamo kaya nga ibatan, na mabaling nga ipatungpal king ka, they will na. That's right. Do you remember what happened to Abraham? Now, clearly, God made a covenant with Abraham. I will make thee a great nation. All families of the earth shall be blessed. Those that bless thee will be blessed. At sabi niya, bibigyan kita ng anak. At sino yung anak na binigay ng Diyos kay Abraham? Si Isaac. May sana. Now, siya ngayon ang magiging seed to fulfill the covenant and promise of God. Anong ginawang Diyos kay Abraham? Offer me your son. He tested Abraham. Ngayon, kung sinabi ni Abraham, Lord, ayoko, malamang hindi natuloy yung purpose ng Panginoon kay Abraham. One of the reasons why you and I have a trouble knowing and doing the will of God, we are holding unto pet sins. I don't know kung ano yung pet sin ng buhay mo. Siguro cellphone. Kaya mo bang mabuhay na walang cellphone? Kaya mo bang isang linggo na walang Facebook? Kung hindi mo kaya yon, wag mong pangarapin na gawin ang kalooban ng Diyos. Kasi yan ang magiging hindrance ng buhay mo. Kaya personally, may mga things ako sa buhay, but because of this truth, by practice, ine-evaluate ko lagi yung aking sarili. Lord, kung ito kukunin mo, okay lang. Kaya alam nyo, you know what I learned? Kung bakit may cheerful giving sa Bible, from Genesis to Revelation, bakit may giving? Because that is God's way to test your heart. Amen. The more you give, the more God can provide, the more God can reveal to you His will in your life. Kaya naalala ko minsan di ba, may sasakyan ako, ang sinabi ng Panginoon sa puso ko, sige nga, benta mo nga yung sasakyan, bigay mo sa akin. Okay, Lord. Binenta ko. Di ba? May lupa kami dun dyan sa East. One time, di ba? Hiniram ko pa yata yung pera kila mama nun May hiniram ako pambili ng lupang yon. Investment ba? Alam mo, nagbenta. Sabi ng Panginoon, sige nga, benta mo nga yan, bigay mo sa akin. Okay, Lord. Binenta ko. Doble yung presyo. Binenta ko yan. Binigay ko sa Panginoon yan. Di ba? So, kaya may cheerful giving kasi that is God's way to test your heart. Halimbawa ko ngayon, ang ganda-ganda ng cellphone mo, Sir John Joseph. Tapos sabi ng Diyos, sige nga, benta mo yung cellphone mo, bigay mo sa akin, kaya mong gawin. Di ba? Sabi niya, sige nga, benta mo nga yung cellphone mo, bigay mo sa akin. Sometimes, pag dyan sa part na yan, kung merong sensitive area ng buhay mo nga, Lord, pwede mong sabihin lahat sa akin, wag mo lang pakialaman to, sabi ng Diyos, I cannot trust you my will. Hangko mabaling nga ibagaking ka, hangko mabaling nga ipaubraking ka deto. Kasi hangkamot nga makontrol you have a pet sin in your life. Kaya kung minsan sabi natin, bakit kayang hirap kong maunawa ng will ng Diyos, hindi ko magawa, may pet sin ka, kapatid. Ang unang gawin mo dyan, ipakita mo sa Panginoon na kaya mong talikuran yan. Ipakita mo sa Lord na kaya mong bitawan yan. And I'm telling you, if you are able to deny yourself, then you are ready to follow Him. Anywhere, anytime, however be the situation.
Sabi ng Lord if any man will come after me, and that's the will of God, to follow Him, let him deny himself. Now, can you? Gaano kalalim ang kaya nating i-deny sa ating sarili? Minsan nga yun lang mag-pray, hindi natin magawa. Yung mag-devotion sa umagang hirap. Yung mag-church pa, ang hirap. Di ba? Yung sumunod ka pa sa kalooban ng Diyos. Kaya sa mga simpleng bagay, sabi ng Lord, ang hirap mong mag-obey sa mga maliliit na bagay, how much more sa malalaking bagay. So God cannot entrust you with greater things as far as His promised land and will is concerned in your life, because in small matters, may mga pet sins that we are holding onto. Tignan nyo sa Hebrews 12:1. Hebrews chapter 12 verse number 1. Okay? Anong sabi roon? Wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Nakita nyo yan? Lay aside every weight. And the sin which that so easily beset us. Tanong ko sa'yo, ano yung mga kasalanan, ano yung mga alam mo na ito ang reason kung bakit napapalayo ang loob mo sa Diyos? Yan ay pet sin yan. Identify it. Sometimes barkada. Hindi ba minsan maiinggit ang Panginoon kung samahan ng barkada kahit saan nandun ka, pero bakit kung service wala ka? So sabi ng Panginoon, I'm jealous. So that could be a pet sin. Naintindihan nyo yon? So sabi ng Panginoon, gusto kong ipaalam sa iyo ang will ko. Gusto kong, I want to use your life. Pero I wanna make sure, sold out ka ba sa akin? Yun ang ginawa niya kay Abraham Sold out ba ito? Alam ng Diyos naman yung puso ni Abraham, but alam niyo kung bakit kinakailangan gawin ng Lord yan kay Abraham? To give the world an example. Sinampulan niya si Abraham, mga kapatid. Para lang tayo ay makikita natin, maintindihan natin, na mahihirapan ng Diyos na ipagawang will niya sa iyo kung hindi ka totally sold out sa Kanya. Kaya ang aking tanong sa inyo, mga BYIers, are you sold out to the Lord? Ito, kayong apat, hindi nyo kailangang sagutin pero i-point ko ang tanong na ito sa inyo. Brian, are you sold out to the Lord? Amen. That's a good answer by God's grace kasi hindi natin alam, di ba? Papaano kung sabi ng Diyos, ito, kailangan ito, baguhin ko sa buhay mo, bitawan mo itong bagay na to. Kaya mo ba yon? Di ba? Para sa Kanya. Alam mo, ang Panginoon matindi yan pag sumubok. Pag ang Diyos ang sumubok sa'yo, matindi yan. Alam mong ginawa niyo doon sa rich man? Kasi sabi ng rich man, what should I do to inherit eternal life? Di ba? Nung una sabi niya, these are the commandments. Kung kunana pa lang ti Apo, di ba? Sabi niya, Lord, I have done all of those things from my youth. Ito na. Sabi niya, okay, sell all things that you have and follow me. Anong ginawa niya? Nag-arudok ng pimanaw. Why? Mahalaga sa kanya yung kayamanan niya. Palagay ko, alam mo kung ginawa niya sana yon, kayang palitan ng Panginoon yun. Bakit hindi? Pero sinubok lang ng Diyos yung puso niya. Young people, ganun din ang Panginoon sa'yo. Alam mo ba, wala kang idea kung gaano kalaki ang pagpapalang nag-aabang sa'yo sa future. Pero young as you are, God wants to develop in you self-denial. The Lord wants to make sure that you are sold out for the Lord. Kaya alam nyo, yung mga simpleng turo dito sa church, yung pananamit, mga simpleng bagay yan. Pero dapat sold out ka sa Panginoon. Tithes and offerings, all of those things. Hindi naman ito ginagawa ng Diyos para gawin kang parang alipin sa bubulid. Ano ba yun? Sa gigilid. Na parang you feel imprisoned na, bakit ang daming bawal? Hindi yun ang goal ng Diyos. Why all these rules? Alam mo kung bakit naglagay ang Panginoon ng restriction sa garden? Hindi para i-imprison si Adam and Eve, kundi para i-test ng Diyos yung loyalty nila. Amen. Yes. Dapat maintindihan nyo yan, mga young people. The Lord did not put a restriction in the Garden of Eden for them to feel imprisoned. And actually, that's what many young people feel. That's why some young people do not want to become a member of the HBBC because they feel imprisoned. Ang daming bawal, ayoko. Mga kapatid, hindi po naglagay ng restriction ang Diyos sa Garden of Eden
to imprison Adam and Eve. But every day, look at this scenario. Ito ang dapat makita niyong scenario. Biruin mo yung araw-araw, nadadaanan ni Adan at si Eva, nakikita nila yung bunga, ay hindi, bawal, ayaw ng Panginoon yan, dito lang tayo. Tuwan-tuwa ang Diyos. Because every time they turn away and avoid that fruit, dahil ayaw nilang sakta ng Diyos, tuwang-tuwa ang Panginoon. Ganon din po ang Panginoon sa atin. Itong mga itinuturo natin na mga precepts, principles, standards, and everything, they are not meant to imprison and torture you. They are meant from God to test your heart. How far are you willing to obey the Lord? Amen. Kaya alam nyo, yung lesson ni Pastor John, I believe that's a lesson of a lifetime. 41 reasons to obey. Isa lang ang tinutumbok nun. No matter what, sumunod ka sa Lord. Sumunod ka sa Panginoon. Tignan nyo sa Bible, si Noah, pinagawa ng Diyos ng arka, sumunod. O anong nangyari? Di ba? Si Abel, sumunod sa Panginoon. Si Enoch, sumunod sa Panginoon. Si Abraham, sumunod sa Panginoon. Di ba? Moses, sumunod sa Panginoon. Oh, and all of these great men, they obeyed God. And what happened in their life? Wonderful testimony of faith. Kaya alam nyo, when we say, Pastor, bakit ang hirap ko malaman ng kalooban ng Diyos? Huwag kang ma-discourage. Baka madama na ka nga susuutan tiyapo. Kit kitaan na no talaga nga sold out kamot lang nga para kang kuanan. Oh, JJ, are you sold out for God? Oh, Faye, are you sold out for the Lord? Oh, Mayan, are you sold out for the Lord? Ayan. That is the first reason why we have a trouble knowing God's will. We are holding on to pet sins in our lives. Nakita nyo? Kaya ito ngayon, application. Parang kailan lang kabibili ko ng bike ko kasi binenta ko yung dati ko. Ito ngayon yung ano ko. Sakto, kasi nung nagbenta ako ng bike, yung pinagbentahan ko, tinaitsan ko pa yon. Tinaitsan ko talaga yon. Tapos yung natira, sakto, pinambili ko doon sa bagong bike ko ngayon. Tuwang-tuwa ako dun sa bagong bike ko. Pero alam nyo, yung puso ko sabi ko, Lord, hindi dapat ito ang maging obsession. Be careful when you become obsessed. Hindi ka dapat ma-obsess sa anything in this world. Set your affection on things above. Tatandaan nyo yan. Kay bagong cellphone, bagong sapatos, bagong motor, anumang bago yan. Kasi pagkabago, talaga grabe Di ba, nung bago yung motor mo, di ba, sir-sirot mo, di ba, layaw? Di ba? So, kawil mo pa siguro, maturog ka, ala. Ha? Motor mo. Kada makalagib ka, mapamuming-miming-mingan, di ba? Mag-ingat ka, kasi baka maya-maya, kung ming-miming-mingan, biglang ako na tiapo, ilakom kat detan, ta ipersprut mo kunana. Kayam nga ta. So, kung mahirap para sa'yo yon, kalimutan mo na lang alamin ang will of God kasi God wants sold out Christians. People who are really sold out. Grabe, sabi ko sa inyo. Grabe magsubok ang Lord Sabi niya nga sabi niya, if you do not hate your father and mother. Kung kunana pa di ba? Pira, ang grabe nun. Tapos yung isa, sabi niya ganyan Sabi niya, Lord, I'm going to follow you. But first, kunana, let me bury my father, kunana. Anong sabi ni Jesus? Let the dead bury their dead. If you really want to follow Jesus, and of course, you have no idea what blessings are waiting in the future, first and foremost, ngayon pa lang, kabataan nyo pa lang, sold out dapat kayo sa Panginoon. Ipakita nyo sa Panginoon, Lord, whatever, I will follow. Ano man yan, Panginoon, susunod at susunod ako sa iyo. So that is the number one reason. Number two, hindi natin matapos to, Kuya Braille. Pero okay yun, di ba? Ha? Alam nyo nang ipaliwanag nyo sa mga kaibigan natin, sa mga kapatid sa Panginoon. Sabi nila, nagrigat ko maamuan ti will ti Apo. So kunam, baka dapetsin mo, Brad. Nangamin ti petsin mo. Na maipakita ti Apo king ka will na kasi hamukaya nga ibatan di kita nga petsin ti biyag mo. Okay, number two. Question number 2. What are some worldly habits that are crowding my life? What are some worldly habits that are crowding my life? Anong ibig sabihin ng crowding? So, damutan timang puno ti schedules ko. Mapukaw kung di priority nga para ti Apo.
Di ba? So, what habits do I need to change? That is a relevant question to that. Oh, what habits do I need to learn to practice? Ayan. So, baka sabi ng Panginoon sa'yo, kasano nga maipakita king katipagayatak anak ko, kita man, di kita post mo ta Facebook, tiltila adda nga ikabkabil mo. Tapos, no, Facebook ka, kababaan la tata 3 hours, awa na anak ko. Ang kumabalin nga, maitaliking ka, di kita plano kang pagayatak, kasi you have habits that you need to change. Worldly, especially dati worldly habits. Worldly habits, kakabsat. And I don't know, maybe di kita nga worldly habits, worldly music. Oh, baka dapelang kada kayo, iso ti pagliwliwayo, worldly music. No pangalalam turog mo, dingding agkatilakas tama. Ako'y nagwawala. Oh. Uno pang Michael Jackson pala di ti radam. Di ba? Worldly music. Romantic songs. Biruin mo, memoryadom amin na lyrics ay kita worldly song. No agpay ayam da dete ayam ta kwenten kasi nagat question. Kuna na, di ba? Agpatukar kat sikapay ti umuna ka makasungbatang. Kristiyano ka, baptist ka, sikat pamilyar ka. Samantalang, di kita kanta, dito yung di ka pa'y amaw. Ultimo victory in Jesus, di ka pa'y may kabesa, di third verse na. Chorus, absat kat, kamkamali ka pa. Oh, there's power in the blood, di mo alam yon. So, these are worldly habits na kinakailangan ipakita mo sa Panginoon that you are really sold out to His will. Serious, alam nyo, mabaling ka di nga ti apo kat trataram nga apo. Ala, ito, ibagam ta pagayatam kanya ako nata iso arami. No, you cannot demand on God. Kinakailangan nga you treat God with reverence. Trataram ti apo nga napnuan ti reverence kung respect nga ipakitam nga Lord. Serious talaga ako. Nagpagayatam ti biyag ko apo. I'm willing to give up my worldly habits. Ano ba Lord? Mga gusto mong i-give up ko na worldly habits ko, Panginoon. Oh, di ba? No, dakadakit agbisbisyo. Oh, kinakailangan i-give up mo yan. Di ba? Ilimod-limod mo't mapanagsigarilyo. Mapansumimsim ti arak. Di ba? Oh, biroy mo. Madamati inom mo kat apo. Ti pagayatam, ipakitam kanyak apo. Sapay ko mataton na bartekak kat matagtagainom ko di pagayatam apo. Ay malabo, mga kapatid. Amen? Malamang ay sa worldly habits, kasama dyan yung mga worldly expressions. Oo, addressan na natin lahat to, mga young people ha, BYIers. Kasi, yan yung number 1 na tanong dyan I want to know the will of God. Kat, asan no kakabsat kat, di dyan ngiwat tayo kat madimat. Very worldly iti expression naman. Di ba? Oo. Maya, kat, di kita ibagabagano ka, di kita do mga worldly expression nun. Dagat, isotisyotak kung kuna, dagat, jowa, hanyo ka, alagat, sa, by, uri damagan nyo ka, di kita parents yo, no godly, di kita parents yo. Hana napintas nga term ngos usarum deta. Isot jowa kung, unuhaan ka, kuna, iso airpat ko, kuna na, airpat ka tayo pagka, tayo pagipanam tinapudot nga danaw, airpat. Airmat ko na, gininanang da, airmat, isot airmat ko kunada. Madia talaga kakabsat. Oh, tapos no, dumakat, ibes nga pastor kat wumpas. Alagat makailagak ng, siyempre, aglalalo no, di kita ikwa, alagat, di kita yorme, di kita isuda, unbelieve, yorme. Di ba? Pero, amo da kakapsat, no pastor, agat, pastor, kung hanga, pas kung kunamlat, agat madiap, agpaspas bol ka. Agat no paskat adaw, di ba? See? So, instead nga, we have 6 minutes more. See? So instead nga kasjaya kataan na, pastor, kuna tayo, hangapas. Andito tuladin ti lubong kakabsat. At dapat iditi inadresan ni Pastor John malagip ko. Deta bro, antay numabalbalin, iwasan tayo jay bro, may met jay Brad.
Kasi no, bro, kung kunam ka, uri unbeliever ngamin ka, bro. You know, Brad, sister. Oh, nakita yung kapsat? Lodi, ano di kita Lodi? Ano, lagi na nyo mga kapsat? Well, kadigiti ngamin ka talaga nga, di kita iti very common nga kasla. Expression ko nata yung no honest ka ti imatang ti Apo. Apay nga ibagabagam di jay. Anat baliktad ti Lodi. Adakad na kay aywan ti Apo nga idol. Nakita nyo mga kapsat? Basahan nyo ta Bible. Adakad di uray may isa nga amuyo nga nakaaywan iti Apo nga may isa nga idol. Awan. In fact, ti kuman ti Apo kat abstain from idolatry. Stay away from idols kunana. Ti may isa nga amuyo ti may isa nga changes ti converted life. Di Thessalonians kunana kat they turned away from idols to serve the living and true God. Of course, naging colloquial term na kasi siya. Nag-evolve eh. Na parang yung salitang Lodi, parang yun na yung paraan ngayon to say Brad. Parang instead of saying Brad, Lodi, puro Lodi ngamin itan eh. Kala jay, boss. Uri hamumut boss ka. Boss. Di ba? Nakamay meta dinggo mo. Boss ko na naging ka ngamin. Lalo, di kita ti business terms ngamin itang. As Christians, masapol kakabsat nga amo tayo ti limitations tayo. Ti Apo kakabsat ti number 1 dito. So, di kita kakastoy, simple, babat ti taba, nagngem, amon ti Apo kat kwa. Kasano nga, te kunanak at hang kumabalin nga ipakita king katipagayatak, no, di gito'y babasit nga banag nga kayat kung i-correct mo, di ka pa'y mai-correct. Kat dakkel ti changes, once I tell you my will, you will have to make a big change. If you're not even too willing to make little changes in your life, how can you make big changes as far as my will is concerned? So we have a trouble knowing the will of God because this is small things, hanting nga kaya nga i-give up kapsat. So nga, young people, masapol nga ita, kararag katiapot ko ng Lord, anada Apo, dagiti worldliness, tibiyag ko nga masapol nga ikatag Apo. Bagam ti Apo day jay. Isardeng mo tag Lodi. Pastor, dadamot ngamin members, te nga mangus-osar, deta Lodi. Alagat tata na ibaga tayong kakabsat. Gamno, adanto pala mangus-osaran, tatangkan ulo na nga Kristiyano day jay, yung kakabsat. Iso nga, as God's people, amo tayo digijay nga bambanag. Amen? Siyempre, adanto pala maikawad ta. Lodi ko na, Lodi, kumusta ko na? Di ba? So, those are simple terms, pero, siyempre, Apo, is this acceptable in your sight ko naman? Acceptable ka diti imata mo, digiti nga banag. Kat nohaan, we need to stop it once and for all. Lodi ka nga Lodi, sakan to, kararag, Lord, anat pagayat ang bibiyag ko. Po ko na ti Apo, ordo sa man pala, pa nag-Lodi, anak ko. Sakon to, ibagaging ka ti pagayatak. So, nakita yung kakabsat. Ituloy tayo kakabsat, Ituloy tayo to, deti nga lesson, ta nakamamayat, deti nga lesson, Amen? So, to God be the glory. Day dayo ti Apo, dadadigiti kakabsat ti Australia, dadan sa pegbuibuya, dadan duma. Kablaawan tayo kakabsat. Ikiti dumang agbuibuya dyan. Ni Rain, good afternoon. Ni Kate, is Kate with us this afternoon? Kate, ag-birthday ni Kate ka. Ay, Kenneth, gayan. Kenneth, are you there? Preacher Glenn, nandyan ba si Kenneth? Wala siya? Pipo, Philip, amen, Brad. Makabless deti consistency ti attendance mo, kapatid. Tultuloy mo, Amen? Oo. Hindi ka ba nagsasabi ng Lodi? Hindi naman. O ikaw ang nilolodi nila? Idol, hindi kami nagwagagas lang. Pastor mo't expression na, di kita tingaming question ko. Kaano pa nga ti Apo na ayo ka deta, balikas nga idol kakabsat. Awam pa, ure na minsan ta Bible. Di ba? Praise God, tignan nyo. Ati si Sister Cheryl, adult siya, pero nag-join sa BYI natin, Kaya ni Kwan, ni anat na ganda, ni Justin, San Nicolas, Justin. Ang kamot laglod-lodi, brother. Amen. Uno si katilod-lodi unda. Ni Patrick. Sino pa yung dadjay? Oy, CJ, good afternoon. Good evening to Hawaii, CJ. What a blessing, brother. I'm happy to see you, Brad.
Ha? Oo. Ayan. Si CJ. Balagip ko ni CJ, dato'y kat ubing pa'y kakabsat kat napasnet, dato'y ti apo, dato'y yung ubing. Oh, kat praise God ita. CJ, bukas ha, in the afternoon nyo sa Hawaii, Sunday afternoon, join us sa ating service ha. Akong magpipreach, okay? So we will send to you Preacher Glenn, make sure that the Zoom link will be sent to CJ and CJ will be joining us, okay? Oh, JHBBC pasukin. Imbaga malam yun ta kakabsat, amen. Digiti BYI tayo, there you are. Oh, nalpas ti exam yan. Nadamat exam da. Damok no. Nadamat examination da Jacob Iliaga sat. Okay. Oh, Claveria, amen. Kasla dadamot ti unag tibas. There you go. Alwada nyo ma-overload tabas yun ta ha. Okay. Sino pa hindi dyan lalaki dyan? Ni Dante. Oy, Dante. Amen. Oh, handa ka hanggang lag-load-loadi, Dante? Haan, ha? Ag-load lang. Awan ti di na. Naros! Naros! Jay Hong Kong. Oh, Rain! Jay Claveria. Oh, praise the Lord. Sino pa yung may isa dyan naka-green? Ha? Kapasukin, Pastor. Oy, tagapasukin. Amen. Praise God. Apay awan ti kaduang basan. Okay? So, kada kayo mo't amin, dita live stream. Datay nga naganak, if you are joining, absat kat tulungan tayo ti pastor nga mangisuro ka digit. Uy, we have 62 on FB. Oh, bambira. Praise God. Okay? Tulungan tayo digiti anak tayo kakabsat nga maawatan da digito yung teachings. Amen? Amen. Okay? So, kararag tayo kakabsat. Lord, thank you for this afternoon. Bendisyon ng Apo digito yung nayadal nga truths. Ket Apo nasaya at ti panaka suro na ita, ket sapit nasaya at mo ti panagsaad na kada kami. Ket imutektekan mi digiti nga banbanag, rugyam mi Apo nga i-practice ida. Tapno iti kasta Lord, ket saan nga narigat Apo iti panangammo mi iti pagayatam iti panagbiag mi. Lord, I pray that you bless our people, our young people, kung ti gloria kan panakaidayaw. In Christ's name we pray. Everyone says, Amen. Amen and Amen. Samahan niyo muli kami next week sa isa na namang masaya at exciting na mga lessons at topics at makabuluhang kwentuhan na magbibigay aral para sa ating lahat. Tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto dito sa Doktor!